Gagawa tayo ng no-bake chiffon cake. Ito ang ating mga sangkap. Ang ibibigay ko measurement ay para sa isang layer lang. Pwede nyo doblehin para sa second layer. Para sa base butter natin, meron tayong all-purpose flour, white sugar, baking powder, salt, powdered milk, egg yolks, water, canola oil, vanilla extract. Para sa meringue natin, meron tayong egg whites, white sugar, and white vinegar. Bago natin gawin yung ating cake batter, magpapakulo tayo ng tubig para sa pag-steam mamaya. In a bowl, combine natin ang all-purpose flour, sugar, salt, baking powder, and powdered milk. And then mix well. In a separate bowl, i-combine natin ang egg yolks, water, canola oil, and vanilla extract. And then mix well. Tapos i-combine na natin ang dry and wet ingredients. And then mix until just combined. Beat egg whites on mid-low speed until foamy. So ayan, foamy na siya, i-add natin ang white vinegar. Beat again until soft peaks form. So ayan, nasa soft peak stage na siya, mag-add na tayo ng ating sugar. Increase speed to high and beat until stiff peaks form. So ayan, stiff na siya, so pwede siya ilagay sa ating base butter. Using a spatula, gently fold the meringue into our cake butter. Pero huwag niyo ihalo lahat, gawin yung 3 additions. So ayan, na-fold natin siya ng maayos, wala nang malalaking guhit ng meringue. So ngayon, i-transfer na natin siya sa ating pan na may parchment paper. And remember, huwag tayo maglagay ng grease sa gilid ng ating pan. Kung wala naman kayong parchment paper, mag-lightly grease kayo sa bottom ng ating pan at mag-dust ng harina. Ang size ng ating pan ay 9.5 inches by 2.5 inches. Tapos pantayin lang natin. And then, steam natin siya for 20 to 25 minutes over medium-low heat.
At huwag kalimutan na i-wrap ang lid ng clean cloth para hindi matuluan ng tubig yung ating cake. After 25 minutes, do the toothpick check and if it comes out clean, the cake is cooked. Pero kung basa pa siya, cook for another 5 minutes. So ngayon, baliktarin natin yung ating pan sa ating cooling rack and let it cool. Huwag kayong mag-alala dahil kusang matatanggal yung ating cake sa pan. Tapos, repeat mo lang yung steps for the second layer. So ayan, eto na yung ating no-bake chiffon cake. So ayan, titikman natin yung ating no-bake na chiffon. Actually, dapat wala siyang tikiman portion. Kasi gagamitin ko yung chiffon natin for our Oreo cake. Pero paghiwa ko, meron akong scrap. So ayan, tikman natin. Ayan. Oh, malambot siya. Oh, tignan nyo. Actually, kanina pa to eh. Ang lambot niya. Tsaka, hindi mo talaga masasabi na hindi siya galing sa oven. Kasi, para talaga siyang binake. Ang lambot. Tsaka ang sarap. Very light. Masarap. Hindi siya matabang. Yan. Sarap. Ayan. Ubus na. Konting-konti lang yung slice. Actually, hindi yan slice. So, ayan. Abangan nyo yung ating no-bake na Oreo cake. At eto naman ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang no-bake chiffon natin ay pwedeng gamitin na cake base para sa yama cake, mango cake, trifle cake, and more. So ayan, sana nagustuhan nyo ang recipe natin ngayon at sana abangan nyo ang ating no-bake Oreo cake. At gusto ko i-share sa inyo ang nabili ko sa O-Shopping, ang Ilo Multi-Hand Blender. Ayan, kakapanood ko ng O-Shopping, nakabili tuloy ako. So may mga details sa gilid ng box. Nabili natin siya for 1,595, free shipping. Buksan na natin. So ayan, eto yung laman niya. Meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pieces. Eto yung machine niya. Eto ang button na low. At eto naman ang high. Eto naman ang parang food processor. Eto ang blades niya. At eto naman ang takip. Eto naman ang parang maliit na electric mixer. Assemble mo lang siya. Ito naman ang para sa immersion.
So, ayan, iti-test natin siya. Again, ito ang low. At ito naman ang high. Para mas sa food processor, assemble muna natin siya. Unahin natin ang low. Tapos ang high. Again, low. And high. Para naman sa immersion, i-assemble natin. Unahin natin ang low. High. Again, low. And high. Ito naman ang free na plastic beaker nila. So, ayan, may mga measurements. And huwag mag-alala kasi may manual naman. And nagamit ko na siya twice, so far okay naman siya. Ang problema ko lang, madaling uminit yung machine. So hindi siya pwede sa mass production or sa matagalang gamit. Pero na-appreciate ko siya kasi maganda yung performance niya. So tignan natin kung hanggang kailan or kung hanggang saan siya tatagal. So ayan, thank you for watching. Please subscribe to our YouTube channel, like our Facebook page, and follow us on Instagram. Thank you!